Hello po. Ngayon naman, gusto kong i-share sa inyo kung paano mag-meal plan. So, ngayon, kasi sobrang busy ko ngayon. So, for 1 week lang yung nagawa ko. Mama, Oo. gusto mama. Regards ka, mama? Naog na, naog, naog. So, tong meal plan na to is for only 1 week. 1 to 6 kasi tatapusin ko pa ito. So, at least meron kayong guide kung papaano. Mama, dito money. Papaano siya gagawin. Mama. So, August 1, meron tayong afritada, merong breakfast, lunch, and dinner. So, ang mangyayari, it is 1 to 6. Tapos, ilagay nyo kung ano yung gusto nyong ulamin. So, dito inilagay ko na yung aming ulamin for good for 1 week. So, for lunch, it's August 3. Kaya lang, ang August 3 lang yung may lunch kasi ang August 3 is Wednesday. Yan po ay day off ng aking husband. So, yan. Yan yung lunch namin. So, kasi sa lunch, kami lang dalawa ng anak ko. So, ginagawa namin, kung ano yung sobra, yun din yung kinakain namin. So, kung wala naman, magluluto ako ng egg or ano, kahit ano na yung iniluluto ko. So, sa dinner, so ito po yung dinner namin. Yan, sinabaw, patasan, bread and ham, adobo plus sitaw. So, yan po ang aming dinner. So, mapapansin niyo sa Wednesday is wala akong inilagay na dinner kasi I'm planning to magluto ng ano pa tawag doon, belly. So, naghahanap pa ako ng ano kasi day off niya yan, so dapat masarap yung ulam. So, yan. So, after that, so it is good for 1 week lang, no? So, it's depends sa inyo kung gusto niyo tapusin for 1 month. Ma, Mm-mm. Papi. Say hi, say hi. Say hi. Hi, hi. Hi. So, now, tapos na tayong mag-meal plan. So, eto na. We have to, write down our grocery list. So, it is important po ito para hindi po tayo Mama. makalimot sa ating bibilhin at syempre, Mama. Ma. um, Sa mama. Mama. so, yan po ang aming grocery. So, kaya po ito, kaya po yan ganyan kasi, kaya po yan ganyan, ang, niya, nakaseparate po yung mga ganyan, yung mga creamer, coffee, yung mga soap, ganyan, nakaseparate siya, kasi separate yung, budget niya dyan. Naka-budget po siya for 500 pesos. So, yung total ko niyan ay 464 lang yung total ko. So, I'm hoping na sana pag ko dun sa groceries, mas malas pa siya. So, yan. So, for this one, itong 906, ito po yung aming mga ulam. Meron siyang Milo. Para sa anak ko kasi hindi siya uminom ng milk. So, yan. Rice, 150. So, yan. Yan yung mga ingredients. So, kailangan mo nang ilista yung mga ingredients na yung lulutuin. So, yung total niya is only 606 lang. So, since 900 yung aking 900 yung aking budget, so
meron pa akong 100 pesos na from fruits at pang 200 pesos para sa anak kong si Hagrid, para sa kanyang snacks. So, yun. So, sumobra ako ng 6 pesos. So, and ano na lang, kukuha na lang ako ng 6 pesos dito sa aking, um, ano, sa aking 500 budget sa ibang grocery. So, yun. So, ngayon, tapos mo nang ilista yan lang lahat. So, ready ka na mag-grocery. So, sana po ay nakatulong po sa inyo. At next vlog ko po ay share ko po sa inyo kung katapos nyo na mag-grocery, paano nyo ipapack yung inyong mga ano ba tawag doon? Paano ipapack yung mga lulutuin nyo para sa ano, kung paano ilagay sa freezer or sa ref. Yan. So, ituturo ko po sa inyo yun. So, for now, eto muna yung gusto kong ituro sa inyo kung paano maglista ng inyong mga grocery list. So, I hope na makakatulong po sa inyo ito. So, sana po ay mag-like and subscribe po kayo para sa susunod ma, ma-update po kayo sa aking mga next na i-vlog po. So, yun lang. Salamat!